Yo mga Aji, yan pinaghihiwalay ko na Binubuksan na natin yung egg sac nila. Kasi nung last time to mga Aji, nagkainan tong mga gagambang Japan ko. Bali nangyari nun, late na nung na-realize ko na paghiwalayin sila. Kasi nagkakainan talaga sila sa loob. Kasi mapapansin nyo dyan mga Aji, mayroong malalaki dyan, tapos mayroong maliliit. So yung maliliit, sila yung unang manghihina pag hindi mo sila pinapakain. Tapos yung malalaki naman, they tend na kainin nila. So ito, binigyan ko na sila ng hipon. So napapansin nyo yan, may lumapit na dun. So sumisip-sip na yung mga yan. And napapansin nyo sa video, may malalaki, may maliliit, may katamtaman lang. So yan, naglagay na rin ako sa stick So yung iba nakapwesto na, kumakain na. Tingnan nyo sa may dakon banda, kumakain na sila dun. Yung sa stick naman, yan, naglagay ako dyan. Tapos naglagay din ako dyan sa may baba nila. So yung may nagkukumpul-kumpul. Yung iba naman, bumalik dun sa egg sac nila, So ganito yung ginawa ko dati sa gagambang Japan ko. So tiyaga lang, And pag medyo malaki-laki na sila, ang hindi ko lang ginawa dati is hindi ko sila sineparate. Parang hinayaan ko mag-ubusan sila. So ngayon, yan hindi natin gagawin yan. So, gagawin natin pag lumaki-laki na to sila, lagay natin sa maliliit na lalagyan kasi titignan natin kung ano yung mga pattern na meron. So napapansin nyo parang iba-iba yung pattern naman May ibang medyo normal yung pattern nila, yung parang guwit-guwit sa gilid. Pero naman medyo iba talaga. So meron din naman parang walang pattern. Makikita nyo yung variance ng size nila, yung pagkakaiba-iba ng size nila. So yan, mapapansin nyo dyan. So ito yung unang pakain ng gagambang Japan natin. Ito yung kumakain sila ng hipon. And pag medyo malaki-laki na, madami nagpo-comment sa akin na pakainin natin ng lots. So yung mga sinasabi nyo, yan maliliit, cultured na mga maliliit na ipis. So gagawin din natin yan for as of now. Ano lang sila, parang water feed lang Tapos yan, soft food lang kasi yung soft food lang yung hipon. And goods yan pang lang nila, pang stock lang ng protein So yan, yan naman natin observe nyo sila anong ginagawa ng mga gagamba. So yan, napapakain ito yung nagbukumpulan sila doon sa mystic Parami sila ng parami dyan kasi yung iba uhaw na rin, yung iba hindi pa na talagang pumapayat na sila Pero yung iba doon ako nagtatabat, sobrang tataba ng iba. So mostly noon kasi maraming mga exo ng mga gagambang Japan dyan, may mga pinagbalatan sila and meron din mga So mostly noon yung malalaki is either kinain nila yung kapatid nilang maliliit or yung nasa egg sac pa lang talaga, sila yung may mga genes na malalaki. Hindi natin alam, yun yung gusto kong alamin dito. Medyo weird, may sobrang lalaki talaga, halos times 3 nung size nung iba Meron dyan mapapansin nyo mamaya mga Aji na ang lalaki talaga. Or siguro yun yung female na yung genes niya is talaga. So never know mga Aji kasi ako naman, hindi naman ako sa paggagamba. Ngayon ko lang ginagawa to kasi kinukulture ko kasi nga kakaibang mga gagamba to and malalaki talaga sila. So yun you'll never know siguro until matapos ko to na mapalaki talaga natin sila. And mostly neto is papag-giveaway din natin. Bigyan natin sa inyo para hindi lang ako yung nag-aalaga. So mas maganda to alagaan ng maliit hanggang mapalaki nyo So yan medyo nakakatawa din to, lalo pat wala tayong pinagkaabalan masyado ngayon. So tayo nga medyo quarantine strict quarantine ngayon. So good time to para yun, sense of responsibility din to mga Aji. At least may ginagawa kayo, at least once or every other day pakainin nyo, painumin nyo, ganun. Isprayan nyo ng mist lang, yung mist ng tubig naglagay na ako sa taas. Pero gusto nila yung nasa stick nagkukumpulan na sila. Yung iba naman nandyan sila sa may mga egg sac nila. So
So hindi sila lumabas, no? Yan, ang dami, ang lilinggit nila, ang liliit. Para silang mga ano, ayan, nakalaki to. Yung masabing kuto kasi malalaki to mga Ajay. Hindi sila yung normal na size na maliliit na gagamba. Almost yung iba 5 times yung laki or 8 beses ganun, no? Yan, no? Titingnan nyo to, ang lalaki, oh. So next time try ko i-comparison siguro sa maliliit na gagamba, no? Gaano sila kalaki, pero malaki talaga. Tapos yung paa nila, kahit maliliit pa sila, napapansin yung mga paa nila, ang tataba, oh. Yung proportion ng paa, matataba yung proportion ng paa nila, ano. Hindi sila tulad ng normal na gagamba na hindi mo masyadong makita yung paa kasi almost transparent, gawa ng maliliit talaga. Ito talaga, yung contrast saka yung texture talaga ng paa nila, kitang kita mo na matataba. Tapos parang may separation, no? Ayun, laki ng dilaw na yun, no? Ang taba. Then the additional info lang mga Ajay, no? Tapos nilang kumain dyan, so bumabalik din sila talaga sa exact nila. So yung iba pa napapansin ko is gumagawa sila ng sapok na bago. Parang pinaparami, tapos magkukumpulan sila ulit doon. Yan, no? Laki na, no? Parang yellow yung likod. So hindi natin ano, mostly yan yung malalaki talaga, female yan. Yan yung mga female, no? Mostly hindi mo nasasabi ng male or ano. Pero yung mga bago pa lang sa channel natin and yung idea nila is lahat ng gagamba female, hindi po. So may male din yung mga gagamba, no? So akala ko din dati yung lahat ng ganitong gagamba, yung nangingitlog, lahat yan mga Ajay, lahat ng orb web female, akala ko ganun din, pero may lalaki talaga, meron. Ayan, daming kumakain, dikit-dikit talaga sila, nagkumpulan sila sa kabila, sa gitna, then dito sa baba. Ayan, so kanya-kanya silang hanap ng pwesto nila kung saan sila makakainom or makakain. Maganda kasi itong protein na to, yung hipon, mataas sa protein content, tapos madali siyang tunawin, no? Madali siyang tunawin ng gagamba kasi nga soft food lang siya. So yan, kinakain nila. Kaya to pinag-aano ng gagamba kasi may dinilagyan natin siya ng unting honey, no? Medyo matamis siya ng unti. Kasi yan, naglalagay na rin ako ng tubig unti-unti. Tapos sila kain, kung natatamisan sila dun sa hipon, medyo matamis dun sila sa tubig, no? At least ma-refresh sila dun. So nalagay tayo ng pat-pat ng tubig. Medyo masikaso to, pero syempre normal naman yun. Takbo may tubig, nagsilisan sila, no? Sana sila ng tubig, siguro medyo malamig. Day 2. Talagang bumabalik sila, ano?